What's up mga kabukid sa video na to ipapakita ko sa inyo kung paano magtimpla ng neem oil ayan gamit itong dahon ng neem tree ayan isa to sa mga pinakamabisang organic pesticide and fungicide na rin Alright mga kabukid so start na natin na no? may dalawang paraan ng paggagawa ng neem oil yung isa parang ilalaga mo sa mantika tapos yung isa uh, ibababad mo lang parang i-ferment mo lang siya sa loob sa, sa, mantika. So, materials muna tayo. Ito yung ating uh, neem tree. Ayan. Ito yung ng kanyang dahon. Ayan. Close up tayo ng konti. Ayan. So, yung uh, pinaka-characteristic niya na dark green, yung kulay, tapos yung dahon niya serrated. Ibig sabihin parang yung ngipin ng lagari. Ayan. Ito po yung May mga bulaklak din siya. Zoom in natin. So, ito yung uh, neem tree, neem leaves. Kapag gagawa kayo ng neem oil, ang uh, azadiractin, ano, nga pala yung kanyang uh, active ingredient. So, yung azadiractin, ang function nito pinipigil nyo yung life cycle or yung metamorphosis cycle ng mga insekto. Kasi, di ba, yung adult insect, maglalay ng egg. Yung egg magiging larvae. Yung uh, larvae magiging pupa. Yung pupa magiging adult ulit. So, ang ginagawa ng azadiractin, kung halimbawa may sprayan siya, ng neem oil habang siya ay nasa larvae stage, hindi na siya magmomorph into a um, anto, a, pupa. No? So, yun po yung function ng azadiractin. Yeah. So, ito yung ng ating neem leaves. Ngayon, kapag ka mag-harvest kayo ng neem leaves, panggawa ng neem oil, make sure na maberde pa yung kanyang tangkay. Tignan po ninyo. No? Nag, nag, nagpapalit yung kulay dito green tapos magiging brown as much as possible you want the green part no? kasi ibig sabihin may, ano pa may nutrients pa mataas yung chance ng or mataas yung percentage ng nutrients nyo doon kapag ka green pa yung tangkay so you want that part okay so gugupit tayo dito mag-harvest muna tayo ng mga gagamitin natin na neem leaves alright uh, so ito na yung na harvest nating uh, neem leaves yan marami marami din uh, isa pa palang mga pointer Uh, make sure na umaga kayo magharvest harvest ng neem leaves niyo para yung hamog, no, yung uh, katas niya nandun pa rin. Uh, huwag yung tanghali at saka pahapon kasi nag-evaporate na yung kanyang uh, nutrients or yung moisture content. Yung moisture content pinakamataas kapag ka umaga. Siguro mga 6 hanggang 9. Hanggat hindi pa talagang kasinagan ng araw. Okay? Ayan, so kapag nakapag-harvest na tayo ng neem leaves, ang susunod na step naman natin ay hihimayin. Ayan, ang mapapakinabangan or magagamit lang natin dito, ito. Ayan, itong mga to. Ayan, yung iba nga, na, pinag kinukuha pa to mismo, hindi na kinukuha yung gitna. Ayan, so itong mga to, ito yung kukolektahin natin. Alright, so marap, malapit na tayo matapos, no? Uh, nyo, <coughs> may mga nakukuha rin tayong mga bulaklak. Ayan, sinasama na rin natin. may um, mga maliliit na tangkay, sinasama na rin natin, lalo yung mga nasa talbos, kasi may sustansya din naman yan. Yung ibang tangkay dito na pinagkuhanan, pwede rin natin gupit-gupitin ito mamaya. No, kasi may sustansya din yan. Hanggat kulay green yung kanyang tangkay, pwede nyo pa po yung pag, uh, And then, uh, last point natin ay yung mga bunga. Ayan, actually, yung concentration ng azadiractin, nandito po talaga sa mga bunga niya. No? So, sama na rin natin. Pisatin lang natin ng konti or gupitin. Para lumabas yung uh, katas niya. Yeah. Para mamaya kapag binlender natin, makuha yung kanyang mga nutrients. Yeah. Yung kanyang active ingredient. Okay, so tuloy lang natin itong paghihimay. Uh, Tapos uh, mamaya proceed tayo sa ating next procedure. Para sa uh, next procedure natin mga kabukid, itong mga nakuha natin, itong mga nahimay ngating mga neem leaves ay ibe-blender na po natin ano so lagay lang natin sa blender kasama ng mga tangkay So medyo marami tayong uh, nakuha ano <clears throat> hatiin natin siya sa dalawa yung isang part ay gagamitin natin para sa tinatawag nating hot press or yung pakukuluan sa mantika at yung isa yung cold press naman yung cold press, yun yung parang so ferment mo lang siya sa mantika. Hindi sya dadad sa init Ayan. Mukhang okay na to. So, blender ko muna ito. Alright. So, yung susunod nating procedure, uh, luluto na natin tong uh, na shred, shred tuloy, na, na blender natin na neem oil dito sa ating kumukulong mantika. Any kind of cooking oil, ano, ang uh, pwede nyo gamitin. Pwede vegetable oil, corn oil, canola oil, etc. Uh, any kind of cooking oil na hindi used na hindi used na yung uh, bago pa lang bago mantika so lagay na natin pakuluhan lang for mga 5 minutes 5 to 10 minutes yan lang ma-extract ng mantika yung katas ng leaves natin yung ratio pala guys, noong uh, oil sa neem ay 1 is to 2. So, 2 parts ng oil, 1 part ng no, neem, blended neem. So, baka may magtanong kasi sa comment section. So, yung ratio natin no, 2 is to 1. So, after ng uh, 5 minutes, makikita nyo, uh, dark uh, green na yung mga parts ng neem. And, uh, pinatay ko na pala yung Yan. So, palamigin lang natin ng konti na no, bago natin sa layan. Alright, so malamig-lamig na yung ating uh, nilutong neem oil, ayan, neem leaves. So, pwede natin siyang salain gamit ng strainer. So, kapag uh, sinasala nyo na, uh, pwede pa kayong gumamit, no, ng, anto, yung mas pino, tawag dito, yung cheesecloth or katsa. Ayan, pwede rin. Ayan, nyo lang yung makukuha nyo yung neem oil. Ang susunod ko namang ipapakita guys ay kung paano gamitin ano, itong uh, hot press natin na neem oil. So meron tayo ditong uh, tubig na nasa sprayer. So basically ano lang natin, no? I isang kutsara. Lagay lang kayo ng isang kutsara ng neem oil dito sa ating tubig. Pwede kayong gumamit ng... Ah, dami na tapon. Lagyan pa natin isa pa. Ayan. Tapos, ayan, tignan po ninyo, no? yung oil nasa ibabaw lang. Dito papasok yung ating tinatawag na emulsifier kasi nga hindi humahalo yung mantika sa tubig. So, haluan natin ng emulsifier. Pag sinabi natin emulsifier, any kind of liquid soap. So, in this case, uh, dishwashing po ito, sang kutsara lang din. Ayan. Tapos, lagyan natin dito. Gamit kayo ng imbudo para hindi matapon. One is to one. Okay. And then, takpan. Takpan muna, tapos haluin natin. Na para humalo yung oil sa tubig. Ayan, nahalo na natin. Ano? Kanina, nandito lang sa ibabaw yung oil ngayon. Uh, dahil sa tulong ng emulsifier, humalo na yung oil doon sa tubig. Ayan, o medyo mabula lang pero kahit balik rin natin yan, yung oil, humalo na sa tubig, hindi na yung nasa ibabaw lang. Ayan. So, yun yung function ng emulsifier. Okay? Kasi kapag ka walang emulsifier, kapag in-spray mo yun, yung, yung pinakita ko sa inyo kanina, walang katas yun, o walang, walang uh, effect ng nim. So, kailangan talaga merong emulsifier. Ayan. So, ito, pwede nyo na itong i-spray sa inyo mga uh, plants. Ayan. So, ito yung tanim ni mami na ano, no? Ornamental flower. Hindi ko masyadong kabisa din mga flower eh. Pero, pakilagay nga sa comment section kung anong klaseng bulaklak to. Hindi <laughs> ko kabisa din mga tanim ni mami eh. Pero anyway, ayan. Uh, minsan may nakikita ko dito mga, anto, caterpillar. Sumuubos ng mga dahon. May mga nakikita akong dahon na may spot-spot, may fungus. So, ayan. Spree nyo lang, siguro, once, twice a week. With a 3 to 4 day interval pwede yun ano? so yan ganyan po gumamit ng ating neem oil yan. preferably sa hapon no hapon kayo mag spray yan. para makut talaga lahat nung, yung, yung pag spray din pwede pa, ipat pat, pataas ang pag spray kasi yung mga insekto dun sa ilalim ng dahon nagtatago yun yun, yun ng sikreto dyan kasi marami yung nakikita ang pag-spray pa ibabaw. E wala naman doon yung insekto, nasa ilalim ng dahon. So, paggan pataas. Alright, so yung susunod naman natin ipapakita yung tinatawag na cold press method no ng uh, pag-extract uh, ng uh, neem. So, ito yung na-blender natin. Basically, ilalagay lang natin yung na-blender natin dito sa garapon. Tapos, hahaluan natin nitong mantika. Ayan. Any kind of cooking oil pwede. Tulad ng dun sa uh, hot press method natin. So, salin natin. Alright, so ito na yung uh, na blender natin na nim na sulob na siya ng garapon ngayon. Lalagyan na natin siya ng mantika. Ang susunod na tanong, ay gano, karaming mantika? Ang importante lang po ay dapat nakalubog lahat ng uh, neem, nim, powdered nim doon sa mantika. No, pero pwede pa, pa kayong dumagdag doon. Tulad nung sabi ko kanina, it's 2 um, two is to 1. No, pwedeng ganito karami yung uh, neem, pwede pwedeng petanggan dito yung oil. Okay, so lagyan na natin ng oil. Ayan. Tapos, huwag kalimutang takpan. Ayan. So, meron tayong cold press na neem oil. Ngayon, ito ay uh, hiyaan natin nakababad for 4 days. 4 no? days to 1 week. Ayan. So, balikan na lang natin to after 1 week. Okay, uh, after 4 days, ito na po yung itsura ng ating uh, nakababad, no, yung cold press natin ng neem oil. Ayan, uh, buksan ko lang yung ring light. Alright, so after ng 4 days ng pagkakababad ng ating uh, cold press na neem oil, ito na itsura nya. So sa amoy halos ganun pa rin pero sa kulay, medyo nag uh, brownish ng konti yung kanyang kulay ng mga nakababad na neem ayan. Okay? So, kapag katapos ibabad, actually, 4 days pa lang to No? Pero pwede nyo patagalin yung pagkakababad niya ng 1 uh, week week, 7 days. So, after ng 7 days, pwede mo na siya, for 4 to 7 days, pwede mo nang salain. Tapos, uh, salain muna natin. <laughs> pwede rin kayong gumamit ng, ano, yung embudo or pwede rin kayong gumamit ng katsa or any fine cloth para masala talaga maigi yung mga sludge particles nya yung mga buo-buo yan so kapag uh, yan, kahit hanggang dito na lang muna o, pakita lang muna natin mamaya ako na pipigain ato dito, yung ano, pwede mo pang ano yan ah uh, pigain katasin ay may mga tumutulo pa okay so mamaya i ano ko yan sasairin ko yan pero pakita lang muna natin daw Ayan. So, ito guys, yung pag na-extract uh, mo na muna yung neem oil, ready to use na yan. O kung paano gamitin yan, parang yung, yung dun sa hot press din. Uh, isang kutsara nito, tapos isang kutsara din ng uh, liquid soap bago mo siya i-spray. Okay? So, yan yung ating cold press na neem oil. Okay, so dito sa ginawa natin, uh, mas preferred ko tong procedure na to, no? Kasi although mas matagal siya, uh, maghihintay ka pa ng 7 days bago mo siya magamit eh, yung nutrient content naman, yung potency, para sa akin, mas mataas ito kasi hindi siya gumamit ng heat. Yung hot press kasi, any organic matter na pinadaan mo sa heat, may certain percentage ng mga nutrients niya na mag -e evaporate So, kung mas mahaba ang pasensya mo, <laughs> or may time ka pa para mag... Uh, maghintay ng cold press, ito na lang ang procedure na gamitin nyo. Pero kung kailangan-kailangan mo talaga, saka mag-hot press ng uh, neem oil. That's it for this video mga kabukid. Sana marami kayo natutunan. Uh, kung meron kayo iba pang questions regarding sa neem oil, lagay nyo lang sa comment section sa baba. Don't forget to click the like button, subscribe, click nyo na rin yung notification bell para every time na may bagong content, manotify kayo, tapos share nyo na rin yung uh, video to sa mga kapwa nyo plantita-plantito. Alright, kita-kita tayo sa susunod na video next week. Uh, keep safe, uh, ingat, and keep farming!